Yo, what's up guys? It's me Edward back again for another video. Let's get into it. Let's do this. So, kung gagamitin na po natin siya, tatanggalin natin tong plastic para dahan-dahan lang, no? Okay, itong plastic tabi natin, hindi natin siya magagamit kasi sinira na natin, no? Ito ang ating hook. So, premium naman ng materials, well paid naman siya sa halagang nasa Middle East kasi ko, no? So 12 reals lang siya. Ilalagay ko na lang sa description down below kung magkano siya, kung convert natin sa peso or sa dollars. So ito yung pinaka camera lens niya, Logi na name. Ito yung siguro microphone niya, hindi pa ako sigurado. Tingnan nyo na, may plastic pa. So para siguro mas gaganda ang ating capture kung tatanggalin natin lahat ng plastic. Siyempre hindi natin kailangan ng mga plastic, 'di ba? Lahat na natanggal natin yung mga plastic na yan. Iniiwan na dapat yan. Yan, 'di ba? Mas maganda. HD nakasulat, 720p. Ito nga siguro ang microphone, ito LED flash. So parang ganito sa box, merong ilaw sa gilid. Ibig sabihin siguro nun, naka-on na tayo, naka-live na tayo. Dito natin i-hook ang ating laptop or sa monitor ng computer. Papatong lang nakaganyan. Okay na siya. Tapos natitild po yan up and down. Yan, oh. Oops, sorry. Medyo madulas siya. Up and down lang. Natitild po yan, oh. Tapos itong wire, USB din po siya, no? Sige, papakita ko na kung ano ang itsura niya sa computer. So, ito na siya guys. Ito ang itsura niya sa pagkagamit ko ang camera ng laptop ko. Pagka sinitch sa Logitech, yan, Logitech HD webcam, ganun siya kalinaw, kitang kita, no? So ayun, ito po, no? Ay, kita nyo naman yung variation. Sobrang linaw ng HD camera na to, lalo na po kung bibilin nyo ang 1080p. Pero depende pa rin po yun dun sa speed ng internet, yung lalo na pagka madami kayong user sa bahay, medyo hindi nyo siya mamamaximize ang 1080p, no? Pero kung kayo lang naman, kayo lang din ang gagamit, mas maganda lang yung mas mataas. Pero sinasabi ko, pang masa, pang madla, etong 720 ay pwedeng pwede na. Ito po ay microphone. So, check nyo na po sa channel ko, up na po yan, BM800, maski ang V8 sound card. Gamit ko po ngayon ang cellphone ko na Poco F2 Pro, pang record dito sa Logitech. Hi guys! So yan po ang video difference ng camera sa standard na kasama ng laptop kung bibili kayo ng Logitech HD C310 HD 720 30 fps
Maganda rin siyang pang stream sa Facebook or sa Twitch, sa YouTube. Pwede, isang madaling gamitin. Download yun ng software ng Logitech. Pero ito, ginamit ko ang standard yung program ng aking computer. So, ito na siya. Eventually. So that wraps my video about the unboxing Let's do and this. testing of the Logitech C310 720 30 FPS. It's a budget-friendly webcam that everybody could afford. And ito po ay isang experimental video Let's of do this. unboxing ng Tagalog version. And sana po ay makatulong itong video nito sa mga kababayan ko. Stay safe, like, and subscribe to my channel. Bye-bye!